So ay mga road trip, may bago tayong gagawin ngayon. Gagawa tayo ng magsiset up tayo ng aquarium. So ngayon papakita ko sa inyo paano ang pagsiset up ko. Ito simpleng setup lang. So tara, samahan niyo ko. So ito, ayan. Ito yung bagong aquarium ko. So nasa 30 to 40 gallons ito ng tubig ang mailalagay dito. So ito bagong bago. So ayan. Ang laki. So ayan, isi-set up ko yan mamaya. So ito, may bagong gawa din akong mesa. So pagpapatungan natin ng aquarium. So ayan siya. Wow. So pininturan ko siya ng white. See? So medyo may ano pa dito. Merong hindi pantay. So diskarte lang dyan, ilalagay natin tong styro. So ayan yung styro na yan. Lagay natin yan. So ito. So malaki tong ano na to, styro. So ipapatong natin dito. So ayan. So ayan. So ika-cut natin siya ngayon. So pantay lang natin siya dito sa gilid ng ayan siya. Ayan. Pantay lang natin. So ayan. Mas maganda ganito, dito natin ipantay sa gilid. So ayan. So ang purpose nito kasi merong mga mesa gaya ditong mesa natin, hindi siya flat. So ipa-flat lang natin siya kasi mahirap na pag hindi siya pantay yung aquarium natin, baka mag-crack yung pinakailalim niya. So yung ilalim ng aquarium na yan, yung salamin niya sa baba, so baka mag-crack siya pag hindi pantay yung mesa, yung pinaka plane niya. So ayan, so kailangan nilagay natin ng styro. So ito. So ika-cut natin siya dito. Ito. So sobra siya. Ika-cut natin siya, yan. So sobra siya, oh. So teka, kuha tayong cutter. So ayan. Kakat lang natin dito, oh. So guhitan mo natin. So ayan. So yan, guhitan natin dito. Then doon. So yan. Saka natin ipantay. Teka lang. So ayan, naguhitan na natin mula dito. So ayan, yung guhit niya. So pag ganyan. So, straight lang natin. So saka natin ika-cut ngayon. Teka lang. So ayan, i-cut na natin. So ayan, oh. So hanggang dyan lang siya. Plain lang siya. So para pag nagbigay natin yung aquarium dito, pantay na siya. So pag hindi kasi pantay, may posibilidad na magka-crack siya, eh. So ayan, kasi mabigat siya, puro tubig. So ayan, teka lang. So ayan. So pwede na natin siyang ilagay sa taas. Lagyan na natin dito sa mesa niya, sa pagpapatungan niya. So ayan, pwede na to, diba? So mabigat din ito, so kailangan natin nakasama para buhatin itong 30 gallons na aquarium. So ayan. So ayan, bago natin ilagay dito sa mesa, dito, patong natin dito. So habang nasa baba pa siya, linisan muna natin. So ako pag naglinis ako, hindi ako naglalagay ng sabon para linisan. Punas-punas lang tayo. Punasan mo siyang ganyan. Yan. Pati sa loob. Pag sabon kasi, may posibilidad na lalo na sa loob, magkakaroon siya ng meron hindi matanggal na sabon. Problema. Kawawa yung mga isda natin. So
Ayan siya, linisan na natin siyang ganyan. Pati sa loob. Ayan. So ito, tanggalin muna natin itong salamin niya. So ayan. It's getting sharp. There's something greater than ourselves that we must reach for. So ay mga ka-road trip, so tapos na yung pag-set up natin ng aquarium. So ngayon, so 2 days na siya binabad natin siya ng tubig. So ikalawang araw ngayon. So i-drain ulit natin siya para matanggal yung dating tubig niya na medyo malabo na. So try nating linisan. So, basta medyo malabo na siya, pwede na natin siyang linisan ulit. So, ngayon, bago natin ilagay yung isda, i-drain muna ulit natin, tapos palitan natin ng tubig. So, ayan. So, tapos na yung setup natin ng ganyan. O, ayan. So, tara, i-drain natin. So, gamit itong hose na to, ito, hose. I-drain natin siya. So, ganyan. Ayan. I-drain natin siyang ganyan para hindi magalaw yung setup natin. So, ganyan lang. So, ayan. Tara. So, ayan. I-drain na siya. So, gamit ito, panglinis natin. Habang dinidrain natin, lininisan natin siya. So, ganyan lang, oh. Yan, linis. Habang nagdi-drain siya. Look past what is real and what is fake, and the risk we have to take. Will we love what is throwing up our bed? Ourselves without the defining word. So, ay mga ka-road trip. So, eto. Malinis na yung aquarium natin. So, malinaw na siya. Bagong palit. So, ito. I-release na natin to. Itong mga isda na to. So, naibabad ko na to. So, i-release na natin dito sa aquarium. So, tara. Subukan natin i-release. Into the infinite that we must reach. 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 Giving up, letting go. Times we might feel compelled. Looking down from the heights that we have built all by ourselves. And there is fear of the unknown, but we cannot lose control. When we feel like the world is against us, we're trying to find ourselves without the defining words. We can no longer hold on to what only makes us hurt. We cannot sink into the dark. The vertigo is getting sharp. There's something greater than ourselves that we must reach for.
go is the question to ask. There are so many choices that it's hard not to look past. What is real and what is fake, and the risk we have to take. Will we know what is throwing off our balance? We're trying to find ourselves without the defining words. We can no longer hold on to what only makes us hurt. We cannot sink into the dark. The vertigo is getting sharp. There's something greater than ourselves that we must reach for. Into the infinite that we must reach. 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 Giving up, letting go. Times we might feel compelled. Looking down. Ikakabit na natin to. Itong dito, ilagay natin yung hose niya. Ayan. Connect na lang natin. So ayan yung ginawa natin. So ayan, nakakabit na yung filter niya. So ayan. So ayan. So para hindi tumalsik yung tubig, nilagyan natin ng foam yung pinakataas niya. So pinaka-design na rin niya yung kawayan na naandyan. So ito dito dadaan yung tubig para paglabas niya malinis na. So ito yung pinaka motor ng water pump natin. So ito yung water pump. So try natin pagganahin kung gagana siya. So ayan. Yan yung DIY filter natin. So yan siya. So subukan nating paganahin. Kargahan muna natin ang tubig ng aquarium natin. Tara.